Yo, what's up mga abudol, no? So ngayon magchi-change oil tayo. Bumili ako ng langis. Ito yung magandang langis, no, base sa pagbabasa ko rin sa mga ibang riders, no? Ayan. Saan lang natin. Etong langis na binili natin, fully synthetic na to. Yung fully synthetic, ayun kasi yung magandang gamitin sa ano natin. Magandang gamitin sa motor natin, no, dahil smooth. So medyo maingay yung paligid natin, tayo mga bata. Ayan, buksan lang natin. Buksan lang natin. So ayan, binili natin Motovlogs set. Fully synthetic na yung langis na binili natin, no. So ayan, tayo na lang magchi-change oil. So abangan nyo yung vlog ko, no, na i-change oil na natin yung motor kung paano. Tsaka ito yung gear oil. Ayan, ang Motul din. Ito fully synthetic, nagkahalaga to na around 500 to 600, no? Medyo mahal kasi talaga kapag fully synthetic. Kaya may kasama pang sticker, isang sticker. Ayan. Ayan, fully synthetic, maganda to talaga sa mga scooter. Ayan. 5W40 fully synthetic 100%. Kaya ito na yung binili natin para mas smooth yung motor natin, no. So ayun lang. So ayan, Motul 120 ml, no, saktong sakto lang yan. Iuubos natin to. Ito pa yung presyo nya, no, 625. Kasama na yung gear oil, motor oil, engine oil, tsaka gear oil. 625 yung total nya. Ano, sa Shopee natin binili. Chill lang, relax,